Valid ba ang divorce sa parihong mga Pinoy doon sa abroad? Ating tatandaan na ayon sa Article 26 sa Family Code, kapag ang Pinoy at ang foreigner ay nagka-obtain ng divorce sa abroad, ang divorce na yan ay kinikilala sa ating batas dito sa Pilipinas. Ngunit applicable lang yan sa marriage between a Filipino and a foreigner. Hindi yan ma-apply kung parihong mga Pinoy ang mag-asawa. Ito ang situation na ang mga Pinoy dito nakasal sa Pinas. At doon sa abroad, nag-divorce sila sa kanilang marriage. Hindi yan kinikilala sa ating batas. Bakit? Under Article 15 sa The New Civil Code, ang mga batas relating to family rights and duties ay applicable sa mga Filipino citizens although nandun pa sila sa abroad. Kaya ang divorce between parihong mga Pinoy hindi valid